Magandang araw po sa inyong lahat mga kabansa. Kayo po ay nasa Iparas kay Paras. At ito ay nunlingkod Ado Paglinawan na bumabati sa inyo, Secretary. Magandang hapon naman uli sa inyo. Balik na naman tayo dito sa Iparas kay Paras at pakinggan natin itong mga matitinding issue. Lalo na itong mga opisyal ng gobyerno na hinihikayat na magkagera ang ating bansa. At nakakatakot para sa ating mga kababayan na yung gera na hindi naman sana tayo involved, yung bansa na hindi naman sana nating kalaban ay kalabanin natin para lamang sa mga kapritsyo o mga maling-maling teorya nitong mga bagong opisyal nitong bagong gobyerno. Yun po, paring Ado, anong masasabi mo? Well, lumabas na ang katotohanan dito at nasa dyaryo na at di umano ay may transcript at video pa. So basahin natin itong New Deal arrangement kulo kung ito ay merong pagbabasihan. China ups ante, says it has audio recording of New Deal arrangement with Philippine Westcom chief. The world war between the Philippines and China intensified on Tuesday, May 7, with the Chinese officials telling Bloomberg News that it may soon release what it's claiming to be a phone call with a Filipino general about a supposed agreement to ease tensions in the Ayungin Shoal. Bloomberg, citing a Chinese official on the background, said the transcript of the supposed recording of a phone call with Western Command Westcom Commander Vice Admiral Alberto Carlos may be released to the public within days. Still citing Chinese officials, Bloomberg said the transcript covers 2 minutes of a 12-minute phone call. Carlos has gone on leave. A copy of the transcript, as well as the recording itself, was later shared with the Manila Times, also on Tuesday. The Times, in its report, said it could not confirm if Carlos was on the other side of the phone call with what the transcript referred to as a Chinese diplomat. In the Times published transcript of the purported January 3 call, Carlos allegedly agreed to and claimed the following: a 1+1 proposal, meaning only one Philippine Coast Guard ship with one civilian vessel would be involved in the resupply mission. In the past year, the PCG deployed at least 2, even 3 of its ships to escort 2 Navy contracted civilian ships to bring supplies to Ayungin Shoal. Second, the Philippines will notify China at least 2 days ahead of a resupply mission to the Sierra Madre. Third, the agreement had the approval of the Armed Forces of the Philippines Chief General Romeo Browner Jr., Defense Secretary Gilbert Teodoro Jr., National Security Advisor Eduardo Año, and another name which the transcript redacted. Baka si Marcos. Baka si Marcos yun. Yan, no? Para hindi siya ma-skandalo, na-remove. Tsaka para hindi ma-preempt yung ano. Philippine media have made requests to the Chinese Embassy in Manila for the official release of the purported transcript, the recording itself. Spokespersons for the AFP and Navy downplayed China's latest claim. In a message to Rappler, AFP spokesperson Colonel Francel Padilla said, "We do not comment on unsubstantiated, unverified, and questionable sources." The Navy spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore Roy Vincent Trinidad, called China's newest claim as zombie stories. Kaya ang stand ko rito, Secretary, ilabas na sana ng China yung recording para ang taong bayan ang maghusga kung yan ay unsubstantiated, unverified, and questionable sources. Diba? Para sa akin, panic mode ang mga opisyal ng gobyerno dito. Kasi siguro, nagpaalam si Carlos in-instruct ka nila na makipag-usap kasi sinasabi na ni Marcos na ayaw na nilang makipaglaban sa water cannon. Bibirahin ng water cannon ng China at sabi ni Marcos, wag na tayong... So siguro, para sa akin, this is my personal view,
of the matter ay naisip siguro nila Gibo, nila Anyo, ay para hindi tayo mapahiya, mag-utos na lang tayo ng underling. At para it will be palatable to the public. Para merong space of disavowal. Parang pag nagkabistuhan, and they did not expect that China will reveal this in public. By the way, pero in a way, hindi ko malaman bakit nyo itatanggi na para naman ito kasakabutihan ng bansa. What Carlos did is a heroic. Ngayon, gagawin nyo na scapegoat or fall guy si Carlos. Kasi nabisto. When in fact, sinasabi ni Carlos, ako, para naniniwala ako, na involved kayo dyan ng mga high officials, even allegedly to the guy who has the right to execute an executive agreement. Yung pangalan ni-redact daw kasi nakiusap siguro na wag niyo na isali si Marcos kasi ito yung secret deal. Ito yung tunay na secret deal. Why? Because takot sila dahil ang mga Pilipino nagdi-demand na bakit tayo mga warmonger, bakit tayo accountability, makipaggera. Transparency. Kawawa ang mga Pilipino pagka nagkagera. So, ngayon umaatras sila. So, nakipag-backdoor. Nakipag-backdoor arrangement sila using na matino na general na si Carlos na medyo baka friendly with the Coast Guard also of China na magkaroon ng agreement which they will have deniability. Ilatag ko muna ng kaunti. Okay, sige ano. When President Marcos was in Japan, he announced the need for a paradigm shift. At pagbalik niya rito, tahimik lahat dahil allegedly nagkaroon na naman ng opening ang DFA for a diplomatic engagement. And in fact, sometime towards the late January, nag-schedule ang China at ang DFA ng isang 8 bilateral consultative mechanism. For the meantime, kailangan resupplyan yung ating mga tropa doon nitong Enero. Yes. Enero. So, anong gagawin habang hindi pa nag-uusap? So, I am assuming here, and I think this is the most logical choice, na anong gagawin ko? Ako in charge ng operation sa ibaba. Kailangan mag-resupply ako, hindi pa kayo nag-uusap. Yes. So, hingin muna ako na accommodation sa China para ma-resupply ko yung tropa ko doon. Otherwise, magugutom sila ron. And China obliged, And, ang nangyari kasi dito, after February, pagdating ng March, dinideny nila na may secret arrangement. Ito si Gibo at saka si Anyo. Pare, medyo may konting ano lang dyan. Because I don't think Carlos did it on his own. Even if he had in his heart the welfare of the Filipino, matino itong general na ito. I'm sure he cleared it with the superior. Yes. Oo. Siya probably nakaisip niyan, pero He suggested. He told them na, sir, hindi pa tapos yung arrangement with the DFA and the Chinese government. Mag-supply na tayo, baka i-water cannon na naman tayo, makipag-usap muna tayo na ito muna yung deal na hindi muna tayo maglagay ng construction materials. Yeah. Okay. So, therefore, nagpaalam siya. Ngayon, since ni-record ng China yung conversation at ngayon, nagmamalaki na naman ang Pilipinas, ay binisto na ngayon ng China yung conversation. At all of them are now denying, mga kababayan. Nagsisinungaling na naman itong gobyerno na ito sa taong bayan. Tapos gusto pa, ewan ko itong kaibigan natin si Gibo, he betrayed certain people who love him so much before,
he will now betray General Carlos, and I don't know who else he will betray in the future. Pero para sa akin, yung mga sinasabi niyang expel yung Chinese person na nag-leak dito dahil pwede ba? Para naman tayong hindi na ang mga Chinese mayroon yang immunity. Yeah, diplomatic immunity. The embassy here is a country by itself. Paano mo yan sampahan ng kaso? Even the cars of these diplomats are considered to be extensions of the Chinese territory. Bakit natin pa gagamitin yung mga ganong alibay? Legality. Ganong palusot. In fact, intelligent Filipino are aware, intelligent Filipinos are aware na si Carlos hindi gagalaw kung walang pahintulot sa inyo. Ngayon, nag-uugas kayo ng kamay. Nakakahiya kayo ng mga opisyal ng ating bansa. At you want to make sabi siguro, Carlos, isibat ka muna. Huwag ka muna magdadaldal. Kasi baka magsabi ka ng totoo. Bakasyon ka muna. Bakasyon ka muna. Kasi it's so... Talagang hinahanap siya ng media para... It's so suspicious. Why general newly promoted from second 2 stars to 3 stars. 2 star to 3 star will just disappear. Oo. And will not give any reason why he is taking a leave of absence. A 3-star admiral, vice admiral, will violate the chain of command? Imposible. Impossible. Not late in his career. Gibo, Anyo, Bronner, Kayo mga retired you have an obligation to divulge to the Filipino people your secret deal. Now I am addressing now the House of Representatives, our good speaker, our good congressman, doon sa investigation nyo, sa administration ni Duterte, isama nyo na itong administration ni Marcos. investigate Gibo. Gibo, Anyo, dito, ito yung may secret deal, hindi si Duterte. Kita mo, tapos ngayon, ang gagawing fall guy si General Carlos. Matino na general yan. If they can do that to Carlos, they can do that to Browner. Kaya kayong mga military, mag-iingat kayo. Baka kayong burburin. Mga military. Dahil itong gobyerno na ito, dahil di umano'y bangag yung nagpapatakbo daw, ay mali-mali yung mga desisyon, tapos mapapasubo yung mga generals, tapos in the middle of the implementation, magbabago, kawawa, maghuhugas ng kamay, kawawa itong mga generals. Kayo, ibabala sa kanyo. Mr. Browner. Kaya mag-ingat ka, Browner. Baka mamaya, You're next. you will no longer be Browner. You'll be whiter or blacker. Mag-ingat ka, sir. Alam mo, bago naging presidente si Marcos, may mga usapan tayo sa telepono, ikaw, si Canlas, alam mo naman, yung mga ating mga pagkakaibigan noon, Baka may hawak tayong recording. Hindi na, kasi kaibigan, matino yan si Browner. Napapasubo lang yan. Well, maybe it's because binigyan siya ng accolade being the chief of staff, lang yan. Pero if push comes to shove, I'm sure Browner will be for the Filipino people. Ito Ito kasi, ang nangyari ngayon, this is a fight between the Filipino people and this kabulastugan na gobyerno, mga kababayan. So, saan tayo? If there are 3 bald-headed people, doon tayo sa mga matino na mga kalbo. Ano sabi ni Gibo? Ito.
ito. Pakinggan natin itong Kalbo na ito. response ni Gibo. Makakalbo na rin. Hopefully. Ayan na. Expel Chinese embassy executives over phone wiretap. Gibo. Defense Secretary Gilbert Chodoro called on the Department of Foreign Affairs yesterday to investigate how unnamed people in the Chinese embassy in Manila allegedly recorded a supposed phone conversation between a Chinese diplomat and a top of armed forces official discussing a so-called new model agreement on rotation and resupply missions to Ayungin Shoal last January. He said if proven true, those involved should be expelled from the Philippines for admittedly violating anti-war tapping law as well as rules on international relations. Okay. Chodoro said He is contradicting himself. The first two paragraphs, sinasabi niya na authentic yun kasi ipapa-expel niya Tapos biglang kumambyo na doubts the authenticity. Alin ba dito ang totoo dito? Boss Gibbs, Boss Gibbs. Ipapakulong mo ba? So, kung ipahilan mo ng kaso, you presume that the tape is authentic or genuine. Worth considering. Kasi, siyempre, you have to prove na nag-wiretap ito. So, there is presumption na mayroon siyang wina-wiretap na genuine conversation. Tapos biglang, you don't believe that, ano bang totoo? Sino bang mahal mo? Si Danding o si somebody else? Ganun lang yan, pare Gibo. Alam ko, ganito yan Pero, so, how would you, at saka bakit naman galit na galit sila, itong mga opisyal na ito, kung mayroong nakalit na conversation? Kawawa naman si Carlos na binigyan nyo ng allegedly go signal, tapos ngayon ipagpaliban mo yung ginawa niya para sa mga Pilipino. Ang pinagtataka ko rito, Secretary, bar top notcher itong si Gibo. Hindi ba niya alam na ang embassy has diplomatic immunity and considered to be the territory of the state that it is representing? Anong violation of Philippine law pinagsasasabi mo dyan? Sus, Mario Josep naman. Nahawa na sa kabangagan ng kanyang mga amo. Well, matino naman sana ito. Kasama ko ito matagal sa Kongreso Ewan ko. Sinuportahan ko pa ito na tumakbong presidente, maski alam ko from this beginning, kulela. Pero sige na lang. Dahil kay GMA, we fought for him. Pero anyway, sige na lang. Pero wag nyo naman, kayo dyan, wag nyo naman gawa ng kabulastugan ang ating bansa. Wag nyo naman ipasubo ang ating bansa, ang ating mga kababayan sa gera na wala namang katuturan. At huwag niyong paglaruan ang Armed Forces of the Philippines. Binababoy niyo ang mga opisyal Yung si Carlos, matino yun. Ngayon, binababoy niyo. Pinapatago nyo para wag magsabi ng totoo. Kayo ngayon ang nagmamanipulate ng narrative. Kasi nabisto kayo, na pumayag kayo para maprotektahan ang image ng ating Pilipinas, hindi ma-water cannon uli, nakipag-deal kayo sa ilalim. Pero ang totoo, kasama kayo sa deal. Tapos ngayon, ay pare, Carlos, sibat ka muna pare, kasi nabisto tayo. Naglabas ng China, inamin ng China na nagipagdawdalan tayo sa kanila. Dito si Bongbong Marcos was asking for another paradigm. Kaya nga ito, doon sa redacted, hindi na sinama yung pangalan hindi niya. na sinama yung pangalan ni Marcos na iisa din, di umano, sa nag-approve nitong Tapos nasabi na ngayon nila, sabi ni Ricky Manalo, itong mahina na DFA, nito, dapat si Jess Chavez ang nilagay dyan Mahina itong Manalo na ito sabihin niya ngayon,
Oh, only the president has the power. Kasama nga yung presidente diyan eh. Kaya nga lang tinanggal lang yung pangalan eh. Oh. So, I think this was a genuine executive agreement with the Chinese Coast Guard General. And what is genuinely for peace and stability and order in the resupply mission? Ang idea na ito, kasi para sa kabutihan, para sa kapayapaan. Dahil masyado lang sensitive sila sa image nila, maski madisgrasya ang mga kababayan natin, magkalgera, pagtakpan ang mga ginagawa at gagawing yung decorated at saka matinong general, you're making him a fall guy. Ang tanong, sino ang susunod na ibabala ninyo sa kanyon? Ayan. Kaya ang dami na ngayon, sinasabi na itong Trillanes na ito may destabilization daw. We'll tackle that next time. Kasi nagsasalita na naman itong badiding na ito. Tapos, there is now a concerted effort on the part of government to harass public officials, mga government officials, local officials. Who are allowing free speech? Who allowed free speech, who allowed the practice of people expressing their grievance to the government. Una, si Rama, pinayagan niya na mag-rally ang maisog sa Cebu. Yung sa Davao del Norte. Davao del Norte, si Hubahib. I won't be surprised if there will be more. Kaya kawawa ngayong mga government official sa Negros Oriental, sa Dumaguete. Kilala ko yan, mga matitino naman na mga tao yan, pero sa pressure sa kanila, they are now lying to their teeth of what happened. Nagsisinungaling ngayon, pati mga traktora na nabisto tuloy na itong mga traktora na ito, bakit nandyan yan, imbes na na-distribute na yan sa kung saan-saan, biglang lumabas at hindi pa pala nagamit ng taong bayan. Tapos, ang dami palang public part sa Dumaguete, ayaw i-allow. Pero I cannot probably blame these people because they have a sword of Damocles in their neck. Kasi yung sinong may sabi ni Baste, kung tingnan niyo yung, kasi yung babae na sinasabi ni Baste, kung tingnan niyo yung State of the Nation, tingnan niyo yung mukha nitong babae na ito. Yung picture. Nandiyan ba? Yung itsura nung babae na sinasabi ni Baste. If you want to know the state of the nation where people are hungry, people do not have work, you should see the face of this woman. Kung gusto gyud ninyo makakita kung unsay naong sa tong gobyerno karon, makakita mo unsay naong gyud sa tong gobyerno karon, tan-awan ninyo ang interview ni Lisa Marcos. Tanawan na ninyo. Nana sa interview, tanawan ninyo, mao nang dagway sa tong nasod karon. Pero, di tanawa lang ninyo. Kamo na'y bahala maguna-huna. Di man ta gusto, mandaot og tao, moingon ta nga, mali o tama yung gingon. Tanawa lang ninyo. Kaya pasigwa mo nakakita, para aron makakita mo unsay dagway gyud sa tong nasod karon. Okay, so Anyway, nakabalik tayo from Dumaguete after a great rally. Very successful. Kasi, anong estimate mo doon? Estimate ko 10 to 12,000. Walk-in. Spontaneous na lang mga tao. nila si Duterte. Oh. Si Duterte. Grabe. At a lot of people were shouting, Marcos, Resign. umalis ka na dyan. Alis dyan. Marcos, alis dyan. And this will now be a byword in the future. Marcos, alis dyan.
because the people are MAD, mad. Mad. So, Marcos, mad. Alice, Jan. Okay? So, hanggang dito lang tayo. Okay. Bukas muli, mga kababayan. Oh. Huwag kalimutan mag-subscribe dito sa Iparas kay Paras at i-click ang notification bell. Sa YouTube, Ado Paglinaon, mag-subscribe din po kayo. Dito na tayo magpaalam, Secretary. Paalam tayo muli. We'll see you again. Iparas kay Paras.